Mas kabanat-batan drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! The breeze not like to call you today. After 11, the time is back to the old time again. I call your number.
si Ma'am Fairy Godmother ng Italy. Yung sponsor din naman ng Japan na si Ma'am Generous. At syempre, ang sponsor natin na si Ma'am Julie. Thank you, Ma'am Julie, dito sa drum set na binigay niyo kay Arian. Yan, may drum set ka na. Ayan. Okay. Saya siya, happy ako. Isa pang Slora. Kanta tayo ng isang Slora. One day in a year, all the blacks in the time remembered when a strong young man on the rising sun. One day in a year, all the blacks when the battle began. And the time I've come, I don't want to go. Love the city steps, searching, seeking, just one word of a moving hand. The answer will be found. Hello mga manoy, hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Lunes, December 21, 4 na araw na lang po at Pasko na. Yan. Ngayong araw po na to ay galing po ako dun sa bahay nila Rian at tinatid ko po yung pinabibigay o yung pinadala ni Ma'am Fairy Godmother ng Italy. Yan. Nagpadala po kasi si Ma'am Fairy Godmother ng pera kay Rian. At yun po ay personal kong inihatid kasi maraming nagre-request na mag-jamming daw kaming dalawa. So, tamang-tama nagpupunta ko roon nakapag-jamming kaming dalawa ni batang vlogger si Rian. Yan, okay. Tabayanan niyo po yung mga iba pang mga video o mga video footages na i-upload namin sa mga channel namin. I-upload ni Rian, i-upload ko. Saka mag-upload din si Uday 2524. So,
Meron po tayo ngayong shoutout. Wala tayong bayanihan. Yan. Konti lang itong shoutout, kaya simulan na po natin. Sabi ni Macau Reyes, Sir Macau Reyes pala. Hi Sir Hilbal, December 20 pala itong vlog mo. Kumusta na lang po nyo ako, kina Rian at Renalyn? Okay na po ba sila? Wala na po bang away sa kanila? Sana po matulungan na lang sila, at salamat po sa inyo Sir Hilbal sa pag-asikaso sa mga batang drummer. Ako po si Macau Reyes ng Davao City. Pa-shoutout po yan. Shoutout po sa iyo Sir Macau Reyes ng Davao City, at sa lahat po ng mga tiga Davao. Yan. Kumusta po kayong lahat dyan? Advance Merry Christmas po sa inyong lahat, lalo-lalo sa pamilya ni Sir Macau Reyes. Yan. Maraming salamat. Thank you. And next. Sabi naman ni kumparing Echongo, yan. Sabi, yun, may update na ulit. Thanks, Pare Hill. One like sa'yo. Pa-shoutout tuloy. Okay, malakas ka talaga sa akin, Pare Chong. Yan. Shoutout sa'yo, Pare Chong. At yan sa mga tropa mo, yan sa mga kalugar mo, shoutout din sa kanila lahat yan. Okay, maraming salamat, Pare Chong. Next. Sabi naman ni Pare Alan L. Keratin. Yan. Kasama ko po ito kanina dun sa jamming namin. Nandun po siya. Actually, siya po ang videographer ko namin kanina eh. Siya yung may hawak ng gimbal ko eh. Maraming salamat sa inyo, Pare Alan Elguera. Sobrang bait talaga ni Ma'am Julie Martinez. Sana marami pang katulad nyo na handang tumulong sa mga Morales family na walang kapalit. Sana po ako sa masaya sa pinagkalog ng tulong sa kanila, lalo na kay Rian. Shoutout po sa inyo, Ma'am Julie Martinez ng Quiet. Shoutout po sa iyo, Ma'am Julie Martinez. Sabi po ni Sir Alan Elguera. Yan. Pare, maraming salamat ulit sa paghawak mo ng aking gimbal. Thank you. Okay, next. Sabi naman ni Sir Roberto Zapata, bakit po nag-solo si Renalyn? Sino po yung mentor niyang lalaki na mukhang ginastusan talaga kasi bago mga drums nila? Niya. Nakakalungkot lang po kasi makitang nagkanya-kanya na sila. Alam niyo po Sir Roberto Zapata, ganun po talaga ang buhay minsan. Pero wish natin na mas mapaganda rin yung kanilang pagbubuo ng sariling grupo. Wish natin na madagdagan pa yung skill ni Renalyn sa kanyang yung talento niya sa pag-drum. At marunong din naman kumanta si Renalyn. Ngayon, yung tungkol po sa kung sino ang gumastos doon sa mga drums, ang pagkakalam ko po ata yung sponsor nila. Yung sponsor nila, tapos yung pinaka-caretaker po, yun nga po, yung ninong po ni Renalyn. Ninong na rin po yun ni Renalyn. Bali kumpare din namin, yung pinaka-caretaker ng ni Renalyn sa ngayon. So mag-asawa po yun, yung caretaker ni Renalyn ngayon. At siyempre, inaano rin natin, wini-wish din natin na maging mas lalong productive yung magiging kalalabasan ng kanilang bubuing grupo. Yan. Okay. And siyempre, more blessing din sa kanila. Yan. Maraming salamat po, Sir Roberto Zapata. Tapos, sabi naman ni Sir Neil Magsanok, Vlogger PH. Good evening po, Kuya Sir Bal. 5 days to go po, Pasko na po. Shoutout po kila Baby Rian at kay Tata Eddie po. And be safe pa din. Sana mga kajamin ko sila next year and makapagbigay po ng kaunti po. And more updates to come po, Kuya Sir Hilbal. And pa-request po sa kanya, ulit ang kanta pong Mananatili, Still Tagalog version po. Tapos salamat at yung kantang Pampasko ng Ang Mesiyas ng Pasko. Diyos mabalos po. God bless you all. Sige po. Hindi ko po na itong nyo. Ngayon ko lang po ito nabasa itong note nyo. So, nakapag-jamming kami kanina. Hindi namin ito hindi namin na pagbigyan yung mga request mo. Siguro sa mga susunod pong jamming namin, pag-aaralan namin yung kahit isa sa mga request mo Sir Nel Magsanok Vlogger PH. Okay? Maraming salamat po.
Next, sabi naman ni Iram Yuramot. Ayun, binaliktad ba naman ang pangalan? Good evening po sa lahat, Sir Hilbal, Kinarian, Tate Edith. Pa-shoutout po from Dubai. Ingat kayo po. God bless you. Okay. Maraming salamat din po, Maria po ito Maria. Mama ni Maria, Ariam. Ariam. Maraming salamat po at ingat-ingat po kayo dyan sa mga kasamahan mong OFW dyan sa Dubai. Ingat-ingat po at Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Sa lahat po ng mga OFW dyan sa Dubai. Merry Christmas po. Lalo-lalo po kay Ma'am Iram Yuramot. Maraming salamat po. So hanggang dyan lang po ang ating shoutout at pasasalamatan natin yung ating tatlong sponsor. Siyempre, unang-una si Ma'am Julie Martinez ng Kuwait na nagpadala ng pambili ng isang bagong drum set ni Rian. Actually, na-order ko na po yun. Na-order ko na po yung drum set na yon. Ito po yung drum set na yan. Ito. Ayan. Okay. Tapos, siyempre, pasalamatan din natin si Ma'am Generous ng Japan na nagbigay din ng cash money kina Rian at kay Russell at pinabigyan din nun si Sir Eddie. Maraming salamat po Ma'am Generous ng Japan. Kaya po sila tinatawag kong Ma'am Generous. Actually, hindi po yun ang talagang kanilang pangalan kasi ayaw nilang magpakilala, so ako na lang nag-isip ng pangalan para sa kanila. So binigyan ko siya ng pangalan na Ma'am Generous. Maraming salamat po. At ito rin isa na taga-Italy, ayaw niya rin po magpakilala. So, binigyan ko rin po siya ng pangalan. Ang pinangalan po sa kanya ay si Ma'am Fairy Godmother ng Italy. Okay. Sa inyo pong tatlo, Ma'am Fairy Godmother ng Italy, Ma'am Generous ng Japan, at si Ma'am Julie Martinez ng Kuwait. Maraming salamat po sa napakabuting loob nyo sa pagbibigay ng maagang pamasko sa Pamilya Morales. Thank you po. Mula po sa aking kaibuturan ng aking puso, ako yung lubos na nagpapasalamat po sa inyong tatlo. Naway, lagi pa po kayong pagpalaan ng ating pong may kapal at ingatan po ang bawat isa sa inyo. So, siyempre, gusto ko rin pong i-promote yung channel ni Rian. Para hindi po kayo malito, ang i-search niyo po ay Rian Morales Official. Pag sinearch niyo po yan, makikita niyo kaagad ang kanyang channel. Rian Morales Official. And then, subscribe nyo rin po si Uday2524. Okay? Uday2524 po. So, hanggang dito lamang po. Ito po si Hil at ito ang Hilbal Channel. Laging nagsasabi sa inyo na huwag pagpalain ng bawat sa atin pong may kapal. Ingatan tayo bawat isa. Bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at ilayo sa anong pamang kapahamakan. Maraming salamat po. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. God bless you all and Diyos mabalos!